Hey everyone! Kamusta? So, welcome to my vlog. By the way, I am Jo. So, yes po. So, gaya nga po ng nasa title ng aking video, ay samahan niyo po ako sa aking unboxing and review sessions. Para po sa nabili kong very powerful na power bank. Ayan. Dahil sa panahon po ngayon ay kailangan meron po tayong tool or gadget na ganito na maaasahan. Especially when we are traveling. Ayan. So, kung after yung video na to, kung nagustuhan nyo po ang aking content, ang aking video, ay please like and subscribe. Hi! Welcome back! So, ayan. So, masasabi ko naman po na affordable at quality naman yung nabili ko na ORASHARE power bank. So, ayan. So, recommendable naman po. So, ito po siya. Recommendable naman po siya for me. And, ginagamit ko na po ito for almost 3 months na. So, okay siya. Yan. Tayo po. Very slick ang design niya. Very handy. Yan. So, sa mga nagta-travel, perfect po itong power bank na ito. Okay. So, by the way, hindi po ito sponsor. So, hindi po siya Ayan. So, yung design niya very classy, very slick yung design niya. Kaya naman talagang na-exceed po niya yung expectations ko. So, ayan. So, yun guys. I hope nagustuhan niyo po ang aking content for this week. And, para po sa mga interesado at gustong bumili, so ilalagay ko na lang po ang link kung saan ko po siya nabili. Ayan. And,
kung nagustuhan niyo po ang video na ito, please do subscribe to my channel and keep the notification, tick the notification bell para po updated po kayo pag may mga upcoming videos pa po ako. So, thank you for watching and I'll see you soon. Yeah. Thank you. Bye!